Miss Love. Magandang araw po sa inyo at sa mga listeners ng channel mo. Matagal mo na akong avid listeners, Miss Love. Mula pa nung nag-uumpisa pa lang ang channel mo. Ako nga pala si Castro. Kalahating taon na akong naninilbihan bilang boy sa malaking bahay ng pamilya Smith. Isa yon sa pinakamagandang trabahong napasukan ko. Hindi man ganon kalaki ang sahod, sapat naman yon para matulungan ko ang pamilya ko sa probinsya at makapag-ipon din kahit papaano. 28 taong gulang na po ako, Miss Love. Pero binata pa rin. Sanay na sanay sa mabibigat na trabaho dahil halos buong buhay ko ay naging construction helper utility at kargador bago ko natanggap dito. Araw-araw ay pare-pareho lang ang ginagawa ko. Gumigising ako ng alas 5 ng umaga. Maglilinis na ako ng bakuran. Didiligan ko ang mga halaman. Magbubuhat ng mga gamit kung kinakailangan. Kapag may papagawa ang amo, agad ko yung tinatapos. Sa likod ng malaking bahay ay may maliliit na kwarto para sa aming mga trabahador. May tigi-tigisa po kaming maliliit na silid doon para sa driver, katulong at sa akin. Hindi man kalakihan ang espasyo pero maayos. May sariling kama, ventilador, maliit na kabinet at isang banyo na pinagsasaluhan naming tatlo. Masaya po ang samahan namin. Si Mang Lito ang driver. Mahigit 10 taon na siyang nagtatrabaho sa pamilya Smith. Si Aling Nena naman ang kasambahay at parang nanay na ang turing naming lahat sa kanya. Mababait din ang mga amo namin. Si Sir Adrian ay half Pilipino at half American. Dito na siya lumaki sa Pilipinas kaya mahusay siyang magsalita ng Tagalog. Si Ma'am Elena naman ay purong Pilipina. Pareho silang magalang sa amin. Hindi nila kami tinatratong parang mababa. Kapag nga may handaan, pareho rin ang pagkain namin. Kapag may bonus, hindi nila kinakalimutang magbigay. Kaya wala akong balak umalis sa trabaho hanggat kailangan pa nila ako. Pero isang bagay lang ang matagal ko nang naririnig tungkol sa pamilya nila. Meron daw silang anak. Si Ma'am Kate, 24 na taong gulang. Sa Amerika siya nag-aaral ng kolehiyo simula nung makatapos ng high school dito sa Pilipinas. Paminsan-minsan kasi ay napapadaan ako sa may sala habang naglilinis. Doon ko nakikita ang mga litrato niya. Sa graduation, sa may beach, at kasama niya yung mga magulang niya. Nakangiti. Mahaba ang buhok, halatang maputi, at halatang may lahing banyaga. Hindi ko maiwasang mapatingin minsan. Hindi dahil may kung ano. Natural lang naman sigurong mapansin ang ganda ng isang tao, hindi ba? Pero hanggang larawan lang. Hindi pa kami nagkikita kahit kailan. Nag-iisa siyang anak ng mga Smith. Matagal na rin bang hindi umuwi ang anak nila, madam? Tanong ko minsan kay Mang Lito habang tinutulungan ko siyang punasan ang SUV. Matagal-tagal na rin. Halos 2 taon na. Busy yun sa college. Tumangulang ako. Wala ka rin makikitang arte ron. Napakabait na bata. Sabi pa ni Mang Lito. Gumiti ako. Talaga? Lumipas pa ang ilang linggo na ganoon pa rin ang takbo ng buhay ko, Miss Love. Hanggang dumating ang isang umaga. Habang nagdidilig ako ng mga halaman, narinig kong may humintong isang sasakyan sa harap ng bahay. Mabilis na lumabas sila Sir at si Ma'am. Siyempre nagmamadali rin kaming mga trabahador. Mula sa may sasakyan, may bumabang babaeng nakaputing blouse, nakamaong at simpleng rubber shoes. May dalang backpack at maleta. Napahinto ako. Hindi ko na kailangang magtanong kung sino yon
dahil kilalang kilala ko ang mukha na iyon. Siya yun, pero mas maganda pala siya kaysa sa mga larawan niya. Napakaganda ng ngiti niya. Walang make-up, tapos napakasimpleng manamit. Pagkababa niya, agad siyang niyakap ng mga magulang niya. Naghahalakakan ng 3. Napapangiti rin kaming mga trabahador. Maya-maya ay lumapit ang amo kong lalaki sa akin. Castro. Sir, pakipasok nga ang maleta ni Kate. Opo. Lumapit ako sa may sasakyan. Good morning po, ma'am. Ngumiti lang siya. Huwag mo na akong tawaging ma'am. Kate na lang. Sabi niya. Nagulat pa ako noon. Ayos lang mo ba yun? Tumawa siya. Oo naman. Napakamot ako sa may ulo. Sige po, Miss Kate. Mas lalo siyang natawa. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nailang. Hindi naman ako mahiyain, pero iba ang pakiramdam kapag kaharap mo na ang taong dati sa litrato mo lang tinititikan. Binuhat ko ang mga gamit niya. Napakabigat pala nito. Gumiti siya. Oo, marami akong pasalubong dyan. Bibigyan kita pag naayos ko na yan. Habang naglalakad kami papasok ng bahay, ay napapansin kong lumilingon siya sa may paligid. Parang walang nagbago rito ah. Rinig kong sabi niya at napangiti siya. Sa totoo lang ho, napakasarap niyang kausap. Hindi siya mayabang na inaasahan kong taglay ng isang taong lumaki sa marangyang buhay at nag-aaral sa ibang bansa. Nung may pasok ko ang mga gamit niya sa kwarto, ay agad akong nagpaalam. Babalik na po ako sa trabaho, ma'am. Thank you, Castro, right? Napangiti lang ako at tumango. Walang anuman po. Paglabas ko ng bahay ay sinalubong ako ni Mang Lito. Oh, nakita mo na ng personal. Tumango naman ako. Mabait nga ho. Sabi ko naman sa iyo eh. Lumipas ang mga araw. Halos araw-araw ko nang nakikita si Miss Kate. Minsan nasa hardin habang nagbabasa. Minsan naman ay umaalis kasamang mga kaibigan niya. Pero mas madalas na lumalabas siya para mag-jogging tuwing umaga. At kapag ganun na ang outfit niya, hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya. Parang nagliliwanag ang balat niya dahil sa sobrang kaputian. Napansin kong kahit matagal siyang nanirahan sa Amerika, hindi siya nahihiyang makipag-usap sa aming mga kasambahay. Kahit sa akin na para bang matagal na rin niya akong kakilala. Tinatanong niya kami kung kumusta ang trabaho namin, kung kumusta ang mga pamilya namin. At kapag may pagkaing espesyal, sinisigurado niyang may nakalaan din para sa aming mga trabahador. Unti kong naiisip na tama nga si Mang Lito. Mababait talaga ang mga amo namin. Pero may isa rin akong napansin kay Miss Kate. Kapag nagkakasalubong kami sa bakuran, may kakaiba sa mga ngiti niya. Minsan nga habang naglilinis ako ng garahe, bigla siyang sumilip sa may pinto. Castro? Yes po, Miss Kate. Nakalimutan ko yung charger ko sa may kotse. Pwede mo bang kunin? Opo. Matagal ka na ba rito? Tanong pa niya. 6 na buwan pa lang po. Nakakatuwa ka. Napakunot ang noo ko. Bakit naman po? Kada makikita kita ang seryoso mo palagi. Napangiti na lang ako. Ganun po siguro talaga ako. Subukan mo namang ngumiti minsan. Baka lalo kang gumwapo sa paningin ko. Aniya. Natulala ako sa sinabi niya. At bago siya tuluyang pumasok ng bahay, muli niya akong sinulyapan at kumindat. Naiwan pa akong nakatayo sa garahe. Hindi malaman kung matatawa ba o mapapailing. Sa unang pagkakataon, simula nang pumasok ako sa bahay na iyon, pakiramdam ko ay hindi na magiging ordinaryo ang mga araw ko
dahil sa anak ng amo ko. At hindi ko pa alam na ang simpleng pagdating ng pilyang anak ng aming amo ang unti-unting magpapabago sa tahimik kong buhay. Hindi ko alam kung sinasadya ba talaga ni Kate ang pangaasar sa akin o ganun lang talagang ugali niya. Simula nang dumating siya mula sa Amerika, pakiramdam ko ay hindi na naging ordinaryo ang bawat araw ko sa bahay ng pamilya Smith. Hindi talaga siya suplada at lalong-lalo na hindi rin maarte. Sa katunayan, siya pang unang bumabati sa aming mga kasambahay tuwing umaga. Pero habang tumatagal, napapansin kong parang mas madalas kong mapansin na nakatingin lang siya sa akin. Isang umaga nga, tinawag niya ako para tumulong sa kwarto niya. May bagong cabinet na darating kinahaponan kaya kailangan ng alisin ang luma. Bukod doon, gusto na rin niyang ipatapon ang ilang lumang gamit na hindi na ginagamit pa. Pagpasok ko sa silid niya, agad kong sinimula ng trabaho. Inalis ko muna ang laman ng mga cabinet bago ito binuhat palabas. Hindi biro ang bigat nito. Ilang ulit akong babalik-balik sa hagdan habang bitbit ang mga kahon ng libro at iba pang gamit niya. Makalipas ang halos 30 minutos, ramdam kong basang-basa na ng pawis ang likod ng suot kong t-shirt. Huminto muna ako sandali para magpahinga. Nung magangat ako ng tingin, napansin kong tahimik lang si Kate sa gilid ng kama. Hindi nga ito nagsiselfone. Nakaupo lang siya habang nakatingin sa akin. "Malapit nang matapos to, Miss Kate." Sabi ko para mabasag naman ang katahimikan. Ngumiti lang siya. "Hindi talaga kita tinutulungan. Kasi gusto kong makita kung gaano ka kasipag." Napailing ako habang natatawa. "Parang sinusubukan niyo naman ako." "Konti." Muli kong binuhat ang huling kahon. Pagkababa ko nito sa may pinto, naramdaman kong may humawak sa braso ko. Napalingon ako. Si Kate. Hinawakan niyang bisig ko at bahagyang pinisil. "Ang tigas ng braso mo ah." Para akong natigilan. Mabilis ko yung binawi, hindi dahil naiinis ako, kundi dahil baka may makakita. "Naku, baka ho makita tayo nila sir." Tumawa lang siya. "Ikaw talaga. Hinawakan lang naman ang braso mo, natatakot ka na kaagad." Syempre naman po ma'am, baka ano isipin nila eh. Empleyado lang po ako rito." "Heto ka na naman sa po." Napangiti ako. Hindi ko talaga maiwasan eh. Lumapit pa siya ng kaunti at ngumiti ng pilya. "Alam mo sa States, normal lang ang ganyan. Ikaw kasi masyado kang seryoso eh." Baka ho kasi ibang isipin ng mga tao eh." "Bakit naman? May ginagawa ba tayong mali?" Hindi ako agad nakasagot. Kasi sa totoo lang, wala naman talaga. Pero alam kong magkaiba ang mundong ginagalawan namin. Siya ang anak ng amo ko at ako ang simpleng boy ng bahay na yon. Maya-maya ay dumating ang delivery ng bagong cabinet. Tinulungan ko na ang mga delivery personnel na maipasok yun sa kwarto ni Kate. Pagkaalis nila, kami na lang ulit ang naiwan sa loob. "Castro, baka pwede mo na itong i-assemble oh. Binili ko to online eh." Anya sa isang malaking parcel na nasa gilid ng kama niya. Tumango naman ako. Habang abala ako, napansin kong paikot-ikot lang siya sa loob ng silid. At paminsan-minsan ay nagtatanong, "Nagugutom ka na ba?" "Hindi pa ho." "Totoo? Kanina kapag gumagawa eh." "Opo." Hindi ako naniniwala. Bumaba siya at ilang minuto lang ay bumalik na may dalang 2 bote ng malamig na soft drinks at merienda. Inabot niya sa akin yung isa. "Break muna tayo." Nagpasalamat ako sa kanya at sumalampak muna sa may sahig habang umiinom. Bigla siyang naupo rin sa tapat ko. "Alam mo Castro, curious lang ako sa'yo."
Tungkol saan? Tungkol sa… Bakit wala ka pang asawa? Magte-30 ka na daw? Halos mabilaukan ako sa tanong niya. Paano niyo naman nalaman? Sinabi ni Mami eh. Bakit nga ba? Wala lang ho. Wala talagang nanliligaw? Wala ka bang nililigawan? Napakamot ako sa ulo ko. Wala pa hong panahon eh. Sayang. Bakit naman? Gwapo ka eh. Lalo na yung mata mo, ang cute-cute. Ikaw ba, Miss Kate? Nagkaroon na po ba kayo? Oo, nagkaroon na ako dati ng boyfriend. Pero ngayon single na ako eh. Bakit? Pipila ka ba? Napangiti ako. Naku, hindi. Aba, choosy ka pa ha? Mahirap manligaw sa katulad niyo eh. At bakit naman? Mabait naman ako. At maganda ako syempre. At lalong-lalo na matalino ako, Castro. Yun na nga eh, kaya mahirap. Sus, so nagagandahan ka pala sa akin ha? Ho? Napalingon ako sa kanya. Wala naman akong sinabing ganun ah. Nadulas ka na nga eh. Ano, sobrang ganda ko ba? Oo na. Tumango na lang ako para matapos na ang pangungulit niya. Good. Napakunot ang noo ko. Good? Agad siyang tumawa. Good, kasi hindi ka nagsisinungaling. Kinagabihan, habang nagsasara ako ng gate, may narinig akong yabag sa likuran ko. Paglingon ko ay si Miss Kate yun. Nakalimutan ko lang mag-thank you kanina. Naku, ayos lang po yun. Eto, iniabot niya ang isang maliit na paper bag. Ano po ito? T-shirt lang yan. Galing ng States. Pwede naman sa'yo yan kasi unisex. Bagay sa'yo yan. At bigay ko na sa'yo. Naku, hindi na po kailangan. Hindi naman bagay sa akin itong mga imported na damit eh. Sige na, huwag mo nang tanggihan. Bagay na bagay nga sa'yo yan eh. Please. Kinuha ko na lang yun. Pagkaabot niya ng paper bag, ngumiti siya bago tuluyang tumalikod. Good night, Castro. Good night din po, ma'am. Habang naglalakad siya pabalik sa bahay, hindi ko mapigilang mapangiti. Simple lang naman yung ginawa niya. Pero hindi ko maipaliwanag kung bakit ba ibang pakiramdam ko. Mula sa bintana ng maliit kong silid sa likod ng bahay, tanaw ko ang ilaw sa ikalawang palapag kung saan naroon ang silid niya. Hindi ko na malayang ilang segundo na pala akong nakatingin doon. Agad kong iniling ang ulo ko. Hindi dapat to. Paulit-ulit kong pinapaalalahanan ng sarili ko na hanggang dun lang dapat ang lahat. Anak siya ng amo ko, boy lang ako sa bahay, at hindi kami bagay. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nararamdaman na parang may binubuong laro si Kate sa pagitan naming dalawa. Isang larong puro biro at pangaasar para sa kanya. Ngunit unti-unti nang sinusubok ang pagpipigil ko at katatagan. Hindi ko pa alam kung hanggang saan niya balak dalhin ang lahat ng iyon, pero isang bagay ang sigurado ko, Miss Love. Habang lumilipas ang araw ng bakasyon niya sa Pilipinas, mas lalo kaming nagiging malapit sa isa't isa. At pakiramdam ko, ito pa lang ang simula ng mga karanasang hindi ko makakalimutan. Lumipas ang mga araw, Miss Love. Halos isang buwan na rin pala mula nang dumating si Kate dito sa Pilipinas. Hindi ko na malayang naging bahagi na siya ng bawat umaga at bawat hapon ko sa bahay ng pamilya Smith. Sa tuwing gigising ako para maglinis ng bakuran, madalas ko siyang makita sa balkonahe na nakangiti habang umiinom ng coffee. Kapag nakita niya naman akong nagpapahinga, lalapit siya at laging may mga kwento tungkol sa buhay niya sa Amerika. Hanggang sa unti-unti na kaming naging malapit. At hindi ko akalaing dito rin mangyayari ang karanasang ipapabaon niya sa akin bago siya umalis ng Pilipinas. Sa kabila ng pagiging magaan ng loob namin sa isa't isa,
Hindi ko kailanman nakalimutang empleyado lang ako sa bahay na iyon. Kapag naroon sina Sir at Ma'am, maayos na maayos ang pakikitungo ko. Hindi ako sumusobra sa biro, hindi ako nagkukwento ng hindi kailangan, at hindi rin ako nagtatagala sa tabi ni Miss Kate. Ayoko rin namang masira ang tiwalang binigay sa akin ng mag-asawa. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nararamdamang hindi lang simpleng pagkakaibigan ang nabubuo sa amin ni Miss Kate. Isang gabi, matapos naming maghapunan, sinabi ni na Sir at Ma'am na maaga silang matutulog dahil may lakad daw sila kinabukasan. Tinapos ko ang pag-aayos ng mga gamit sa garahe bago ko bumalik sa kwarto ko sa likod ng bahay. Tahimik na ang buong paligid noon. Akala ko ay matatapos na ang araw na yon na wala namang kakaibang mangyayari. Nakahiga na ako noon, Miss Love, at nagmumuni-muni. Bandang 10:00 na ng gabi. Habang nakahiga ko, may marahang katok na umalingaw-ngaw sa pinto. Hindi naman yon malakas, pero sapat para mapatayo ako. Pagkabukas ko, bumungad sa akin si Ma'am Kate. Nakasuot siya ng puting sando at maiksing short. Nakalugay ang buhok niya at may ngiting hindi ko mabasa kung seryoso ba o hindi. Hindi ako agad nakapagsalita. Napatitig lang ako sa kanya mula ulo hanggang paa. Tahimik lang siyang nakatingin sa akin bago marahang nagsabing gusto niya lamang akong makausap kahit sandali. Nag-aalinlangan pa nga ako dahil alam kong hindi tamang makita kaming magkasama ng ganong oras. Ngunit nang makita ko ang seryoso niyang muka, ay bahagya akong umurong upang papasukin siya. Pagpasok niya sa silid ko, nilibot niya ang tingin sa paligid. Napangiti siya habang pinagmamasdan ang maayos kong kama, ang maliit kong cabinet, ang lumang electric fan na umiikot sa sulok. Hindi siya nagsalita. Lumapit lamang siya sa may bintana at pinagmasdan ang madilim na bakuran. Doon ko napansing tila may bumabagabag sa kanya. Lumapit ako ng dahan-dahan at tinanong kung ayos lang ba siya. Huminga siya ng malalim bago tumango. Sinabi niyang ilang araw na lang ay babalik na siya sa Amerika. Matagal pa bago siya muling makakauwi. At habang nagsasalita siya, napansin kong hindi na yon ang masayahing Kate na nakilala ko. May lungkot sa mga mata niya na pilit niyang tinatago sa likod ng mga ngiti niya. At hindi ko alam kung paano ko pagaganain o pagagaanin ang loob niya. Kaya sinabi ko na mamimiss siya ng lahat ng tao sa bahay, lalong-lalo na ng mga magulang niya. Ngumiti lamang siya at umiling. Hindi naman ang pamilya ko lang ang mamimiss ko dito eh. Napatingin ako sa kanya at nagtagpo ang mga mata namin. Para bang biglang tumahimik ang buong paligid noon, Miss Love. Ramdam ko ang kaba sa dibdib ko. Maraan siyang lumapit hanggang halos magkalapit na kami. Pati ikaw, mamimiss ko, Castro. Alam mo ba yon? Ikaw kayang reason kung bakit malulungkot ako ngayon. Ikaw ba? Mamimiss mo rin ba ako? Hindi ako matras. Pero hindi ako makapagsalita. Sa unang pagkakataon, wala akong naisip kundi ang mga matang diretsong nakatingin sa akin. Maya-maya, marahan niyang hinawakan ang kamay ko. Mainit ang palad niya. Hindi ko yun binawi. Sa halip ay marahan ko ring hinawakan ang kamay niya. Ngumiti lamang siya. Sinabi niyang matagalan niyang gustong gawin yun sa akin ngunit ayaw niya akong ilagay sa alanganin. Ako naman ay umamin na matagal ko na rin pinipigilan ng sarili kong maging komportable sa kanya. Pwede ba kitang bigyan ng remembrance? Remembrance? Ano namang remembrance? Tanong ko dahil hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Maya-maya ay unti siyang lumapit. Napapikit ako nung maramdaman kong marahan niyang nilapat ang isang banayad na halik sa labi ko. Saglit lamang yun,
pero punong-puno ng kaba ang puso ko. At nung maghiwalay na kami, pareho kaming napangiti. Wala ni isa sa amin ang nagsasalita. Sapat na ang simpleng sandaling iyon upang maintindihan naming pareho ang damdaming tinatago namin sa isa't isa. Maya-maya ay bigla kaming nakarinig ng mahinang pagbukas ng pinto mula sa malaking bahay. Pareho kaming napalingon doon. Nagulat pa nga si Kate at bahagyang natawa. Agad siyang umatras ng isang hakbang at inayos ang buhok niya. Huminga siya ng malalim bago muling tumingin sa akin. Gumiti lang siya, tsaka marang hinawakan ng kamay ko sa huling pagkakataon. Pagkatapos ay binitawan niya yon. Tahimik siyang lumabas ng kwarto at dahan-dahang sinara ang pinto. Naiwan akong nakatayo sa gitna ng maliit kong silid habang nakatitig sa pintong dinaanan niya. Napahawak ako sa labi ko ng ilang sandali. Hindi ko alam kung kailan ulit kami muling magkikita pa. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari kapag bumalik siya sa Amerika. Pero isang bagay sigurado. Ang gabing iyon ang naging pinakamahalagang alaalang iniwan sa akin ni Kate. Isang alaalang dadalhin ko habang buhay, kasabay ng pag-asang balang araw ay muli kaming magkikita sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Pero Miss Love, akala ko hanggang halik lang mangyayari sa aming dalawa. Pero may hihigit pa pala roon. Lumipas pa ang araw. Kinabukasan ng flight ni Ma'am Kate pabalik ng Amerika. Mula pa lamang ng umaga ay naging abala na ang buong bahay. Habang si Mang Lito ay sinisigurong maayos ang sasakyang gagamitin nila kinabukasan. Ako naman ang inutusan ni Ma'am Elena na iayos na ang ilang kahon at tulungang ibaba ang mga maletang nakahanda na sa ikalawang palapag. Pakiramdam ko ay mas mabigat ang bawat hakbang ko kaysa sa mga bitbit kong gamit. Isang linggo pa lang o ilang linggo pa lang ang lumipas mula nang dumating si Ma'am Kate. Pero heto, aalis na naman siya. Pero sa loob ng ilang linggong pananatili niya sa bahay na yon, sapat na yon para guluhin niya ang tahimik kong puso. Hindi ko inaasahan ng simpleng pang-aasar niya nung unang araw ay ahantong sa isang damdamin. Pagsapit ng gabi, maagang nagpahinga sina Sir at Ma'am. Maaga daw silang babiyahe kinabukasan para hindi na sila matraffic. Ako naman ay bumalik sa maliit kong silid sa likod ng bahay. Habang nagkahanda na akong matulog, muling may marahang kumatok sa pinto. At nung buksan ko nga, tama nga ako. Si Kate yun. Hindi siya nakangiti gaya ng dati. May kaba sa mukha niya. Wala nang gising. Mahina niyang sabi, "Pwede mo ba akong samahan?" Nagulat ako. Sa ano? Sa kwarto ko. Nag-atubili pa ako. "Ma'am Kate, magtiwala ka sa akin." Hindi ko alam kung bakit pero sumunod na lamang ako. Tahimik kaming umakyat sa ikalawang palapag. Napakahina lang ng ilaw sa pasilyo. Pagkapasok namin sa silid niya ay sinara niya ang pinto. Nasa ibabaw ng kama ang passport niya at ang boarding pass niya. Malinaw na aalis na siya. Humarap siya sa akin at ilang sandaling hindi nagsalita. Ayoko namang umalis na hindi ka na solo, Castro. Napatingin ako sa kanya. Nung una kitang nakita, akala ko simpleng paghanga lang. Pero habang tumatagal ang bakasyon ko at nung mas lalo na kitang nakilala, huminga siya ng malalim. "Castro, gusto kita." Parang huminto ang oras ko noon. Hindi ko talaga alam kung anong isasagot. Hindi dahil sa wala akong nararamdaman, kundi dahil matagal ko na ring tinatago yun. Matagal na akong may paghanga sa kanya. Sa mga pictures pa lang niya, humahanga na ako sa kanya noon. Napabuntong hininga ako. "Kate, gusto rin kita." Tapos napangiti siya. "Talaga?" Tumango ako. Araw-araw kong pinipigilan ng sarili ko dahil anak ka ng mga amo ko.
at ayokong sirain ang tiwalang binigay nila sa akin. Biglang namuo ang luha sa mga mata niya. Kaya pala lagi kang umiiwas eh. Dahil yun ang tama. Lumapit siya at marahan niyang hinawakan ang dalawang kamay ko. Ngayong gabi, wag na muna nating isipin yun. Tahimik kaming nagkatitigan. Pagkaraan ng ilang sandali, magkahawak kaming naupo sa gilid ng kama. Sa gabing yun, naging mas malalim ang ugnayan naming dalawa. Naiwan muna ang mga pangamba at sinabi namin ang mga damdaming matagal naming itinago. Ang gabing iyon, Miss Love, ang naging pinakamahalagang alaala naming dalawa bago ang kanyang pag-alis. Marahan niyang nilapat ang isang banayad na halik sa labi ko noon. Saglit lamang yun, ngunit sapat yun para maramdaman kong totoo ang bawat salitang binitawan niya. Muli ko siyang hinalikan at mga sandaling yon, parehas na kami nakaramdam ng init. Pwede ba, Castro? Bago ko umalis, remembrance ko na sa'yo para di mo ako makalimutan. Napangiti ako. At doon, Miss Love, may nangyari po sa amin ni Ma'am Kate. Isang pangyayaring babaunin ko habang buhay. Matapos noon, hindi to paalam mahina niyang sabi. Tatapusin ko munang pag-aaral ko. At pagkatapos, babalik ako. Tangimik lang akong nakikinig sa mga sinasabi niya. Pero gusto ko kapag bumalik ako dito, wala ka pa ring GF Hindi ko na malayang napapangiti na rin ako noon. Oo naman, hintayin kita. Mas lalo siyang napangiti. Ito yung remembrance na gusto kong iwan sa'yo. Huwag mo tong kakalimutan. Tapos muli niya akong niyakap. Mahigpit na para bang ayaw niyang bumitaw. Niyakap ko rin siya pabalik. Walang ibang nangingibabaw o walang ibang nangingibabaw ng gabing iyon, kundi ang pangako namin sa isa't isa na magkikita kaming muli. Dumating ang kinabukasan. Madaling araw pa lang ay gising na ang lahat. Si Mang Lito ay naghahanda na ng sasakyan habang ako naman ay tumutulong sa kanila. Bago sumakay si Kate, palihim siyang lumingon sa akin at ngumiti. Hindi na kailangan ng maraming salita. Alam na naming dalawa ang pangakong iniwan namin sa isa't isa. Unti-unting nawala sa paningin ko ang sasakyan. Habang nakatayo ako sa may bakuran, hindi ko alam kung gaano katagal ang paghihintay na gagawin ko. Pero isang bagay sigurado, Miss Love. Hindi ko nalang hihintayin ang pagbabalik ng anak ng amo ko. Hihintayin ko na ang pagbabalik ng babaeng nangakong babalik kapag natupad na niya ang mga pangarap niya. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang kwento ko. At hanggang ngayon, naghihintay pa rin po ako kay Kate. Maraming salamat po sa pagbibigay buhay niyo sa kwentong binahagi ko sa inyong lahat. Nagmamahal, Castro. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Teresita. Pero pwede nyo na rin akong tawagin sa palayaw kong Tere. Dahil sa kagustuhan ng mga magulang ko noon, ay maaga akong nakapag-asawa. Kung kaya sa edad kong 36, ay mayroon na akong binatang nag-aaral sa senior high school. Sabi nga nila, kung titingnan ay parang bunsong kapatid ko lang daw ang aking anak, habang napagkakamala naman nilang nakakatandang kapatid ko si Mr. Hindi naman sa uugod-ugod ng tingnan ng asawa ko. Kung hindi medyo malayo lang kasi ang agwat ng edad naming dalawa. Dahil mas matanda siya sa akin ng 8 taon. Naniwala kasi ako noon na age doesn't matter. At talaga namang hindi nagkamali ang mga magulang ko sa pagpili kay Peter. Dahil maliban sa nagawa niya kaming bigyan ng masaya at masaganang buhay, ay tinupad naman nito ang pangakong mamahalin niya ako ng sobra. Kwento pa nga nito
Love at first sight daw ang naramdaman niya noon. Pero hindi agad ako naniniwala. Dahil araw-araw ko naman siyang nakikita sa karinderyang pagmamayari ng pamilya namin. Paborito niyang orderin ang dinakdakan na specialty ng nanay ko noon. At ilang beses ko rin siyang nahuling ninanakawan ako ng tingin habang kumakain to. Hindi ko naman siya masisisi dahil marami talaga ang nagkakagusto sa akin noon. Maliban kasi sa maputi ako, ay namana ko rin ang matangos na ilong ni Lolo. Maliit ang korte ng aking muka, pero bumagi naman yun sa mga mata kong medyo singkit daw tingnan kung sa malayuan. Hindi lang ganda ang maipagmamalaki ko sa aking sarili. Dahil nabiyayaan din ako ng mga katangiang kinababaliwan ng mga lalaki kung sa katawan lang ang pagbabasehan. Dahil dun, mas dumami ang mga nanliligaw sa akin na mga kaedad ko. Pero gwardyado naman ako ni tatay dahil nga ayaw nilang papariwara kaming magkakapatid. Kaya naman ganun na lamang ang gulat ko nang pinakilala nila sa akin si Peter. Bagong manliligaw ko raw at kung magugustuhan ko siya ay pwede ko ring maging asawa pagdating ng panahon. Maliban sa gwapo, mabait at talaga namang galante si Peter ng mga panahong yun. Kung kaya naman mabilis akong nahulog sa kanya. Hanggang ilang buwan matapos niya akong maging girlfriend ay nalaman ko ang sikreto nito. Mahilig at talaga namang maalam sa usaping kama si Peter. At maliban doon, ay madalas din itong magkwento ng mga nais niya pang subukan sa tuwing nasa isang lugar kaming dalawa. Hindi magandang biro yan, Peter ah. May halong inis na saway ko sa kanya habang nagkakape kaming dalawa sa terrace. Maaga kasing pumasok sa school ang anak namin ngayong araw. Habang ginusto naman nitong umabsent sa trabaho dahil nananakit daw ang mga tuhod niya. Imbes na huminto, ay mas lalo pa ako nitong kinulit habang nakatingin sa pinapatayong bahay sa tapat namin. Wala namang mawawala, diba? Sila lang naman ang di mapapakali kapag nakita nilang sexy ang suot mong damit, mahal. Ano kaya magiging reaksyon nila? Anya tsaka ngumisi sa harapan ko. Inirapan ko na lamang to. Peter, masyado na akong matanda para sa mga laro mo. Kung ano-ano na naman yung pumapasok sa isip mo. Malakas siyang humalakhak. Pero alam kong sa isip nito ay may ibig sabihin ang mga salitang binibitawan niya. Para na naman itong naghahanap ng dahilan para mas maging ganado ang umaga naming dalawa. Sa tinagal-tagal naming mag-asawa, alam na alam ko na kung ano ang nais nito o kadalasan sa tuwing naghahanap ito ng thrill bago hilingin sa akin ang pangangailangan niya. At ilang minuto lamang ang lumipas ay hindi nga ako nagkamali ng hula. Ayaw mo bang makasubok ng mas bata, mahal? Medyo may itsura pa naman yung construction worker na pumunta dito kaninang umaga. Naudlot ang sasabihin ko dahil sa sinabi ni Peter. Imbis na sumagot sa kanya, pinakita na lamang o pinikit ko na lamang ang mga mata ko upang huwag maalala ang lalaking humiram sa kanya ng pala kanina. Akala ko'y maiiwasan ko ang impluwensya ni Peter, pero dahil na rin sa tanong siya ng tanong, ay kung saan-saan na rin napunta ang imahinasyon ko. Kahit anong pigil na gawin ko, tuluyan nang naglakbay ang isipan ko kahit hindi pa man natutupad ang mga nais ng aking asawa. Ano kaya kung gawin ko ang sinabi niyang magsuot ako ng medyo sexy para makita lang ang reaksyon ng mga nagtatrabaho sa harapan ng bahay namin? Mas katanggap-tanggap naman siguro yun kesa pumatol ako sa mas batang lalaki ngayong may asawa na akong tao. Hindi naman sa natatakot ako, pero nang magkasalubong ang mga mata namin ng construction worker na yun kaninang umaga, ay agad akong kinabahan.
Pakiramdam ko kasi, mas gigil pa siya sa akin kesa sa aking asawa. Magkasing tangkad lang silang dalawa ng aking mister, kung pagmamasdan mo. Pero dahil na rin sa linya ng trabaho nito, ay mas matipunong tingnan ang katawan niya. Mapapansin ding bilad sa araw ang kutis nito, pero hindi naman siya amoy pawis nang mapadaan to sa kinatatayuan ko kanina. Siguro ang mga katangiang yun din ang dahilan kung bakit ganito na lamang ang kalokohang naisip ng asawa ko. Bukas ng umaga, babalik siya para ibalik ang palamahal. Makahulugan itong sambit habang nakatingin sa mga mata ko. Pwede mo ba siyang akitin para sa akin? Kusang dapat taas ang boses ko, dala ng labis na pagkabigla. Hindi ba't nasa trabaho ka bukas? At gusto mong magpatuloy ako ng kung sino-sino dito sa bahay? Hindi ako makapaniwalang desidido talaga to. Pakiramdam ko tuloy ay sumusobra na ang mga kahibangan niya. Hindi naman sa hinuhusgan ko ang lalaking tinutukoy ni Peter. Pero mas mabuti na ring maging maingat. Baka mamaya ay pakitang tao lang ang taong yun dahil alam nitong nasa bahay ang mister ko. Pero may masama pala itong binabalak. Hindi sa akin, kung hindi baka nakawan pa kami ng wala sa oras. Nakasiklib pa rin naman ako bukas mahal eh. Pero syempre, magtatago ako para hindi halatang may kasama ka sa bahay. Lalong nabigla ako dahil sa sinabi ni Peter. Kulang na lang, mapasabunot ako sa sarili kong buhok dahil sa mga pinaplano nito. Aakitin ko lang siya, wala nang iba. Nakakaloko itong umiti habang hindi pa rin ako binibitawan ng tingin. Ikaw, kung gusto mo siyang ikumpara sa akin pagkatapos, sabi pa niya. Ayoko mang-aminin, pero nang tumagal ay tumaas na rin ang kuryosidad ko ng mga oras na yun. At habang tumatagal ang kwentuhan namin ng aking asawa, para bang mas lumalala ang kagustuhan kong subukan na rin dahil alam kong masasaksihan ng mister ko ang lahat ng pwedeng mangyari sa amin ng construction worker na iyon. Oo, sabihin bang parang pangarap lamang ito ni Peter at maaaring sa tingin ng karamihan ay kawalan to ng respeto sa akin bilang asawa niya. Ngunit iba ang ibig sabihin nito sa aming dalawa. Para bang sinusubukan namin kung hanggang saan ang limitasyon naming dalawa bilang mag-asawa at kung anong kahantungan ng mga karanasang pwede naming subukan habang kami ay tumatanda. Sobrang ganda at sexy mo mahal. Imposibleng hindi siya bumigay niyan. Kinindatan ako ni Peter. Matapos nito kong halikan sa batok, sinadya pa nitong hawiin ang marahan ng buhok ko. Imbis na kilabutan, napangiti na lamang ako sa kanya habang inaayos ang suot kong damit. Last year ko pang nabili ang blouse na to. Ngunit mas pinili kong huwag tong suot dahil pansin kong parang lilitaw na ang kaluluwa ko sa sobrang baba ng neckline nito. Akala ko kasi medium to large ang sukat nito nung in-order ko to online. Pero fit to medium lang pala, kung kaya naman hulmang-hulma ang anumang meron ako. Ni minsan, hindi dumaan sa isipan kong magagamit ko to sa ganitong paraan. Lalo na ang maiksing maong short na huli ko pang sinuot nung nagbakasyon kaming tatlo sa Palawan. Sinadya ko pa kasi tong bilhin noon kahit medyo may kamahalan ng presyo. Dahil maliban sa sakto lamang ang fitting nito sa akin, ay mas lalong gumanda ang hugis ng legs ko dahil stretchable ang tela. Habang hinihintay ang pagdating ng construction worker na natipuhan naming mag-asawa, ay nagkunwari muna akong abala sa paglilinis ng sala. Minsan sinasadya kong tumayo sa tapat ng CCTV. Wala pa mang ganap, pero pansin ko na ang namumuong mga pawis ko sa tuwing naiisip na excited din ang mister ko habang nakasubaybay siya sa akin ngayon mula sa CCTV
sa bawat sulok ng bahay na mahigit 2 taon na ring nakalagay. Hindi nagtagal ay dumating na rin ang aking pinakahihintay. Saglit lang, may halong lambing kong sabi nang marinig ang pagtawag nito ng ma'am na nasundan ng magkakasunod na doorbell. Agad ko naman siyang pinagbuksan ng pinto, tsaka sinalubong ng tingin. Good morning, ma'am. Lihim akong napangiti ng bahagya patong mautal habang naiilang akong pinagmasdan. Ibabalik ko na ho sana yung pala na hiniram ko kay sir kahapon. Anito at saka mabilis na binaling ang tingin sa hawak. Sige. Iwan mo na lang dyan sa tabi. Tatalikod na sana ito matapos niyang mailagay sa gilid ang pala. Pero agad na lamang tong nagulat nang makita ako sa kanyang harapan. Pwede ba akong humingi ng pabor? Malambing kong tanong sa kanya bago sinabi ang pakay ko. Nagmamadali kasing umalis kanina yung mister ko. Papuntang trabaho. Kaya nakalimutan niya maglagay ng tubig sa water dispenser. Hindi siya agad nakasagot sa akin. Pero alam kong napaisip to habang nakatingin sa mga galon ng tubig malapit sa pwesto niya. Ano nga ba ulit ang pangalan mo? Tanong ko sa kanya nang mapansing ilang minuto na rin kaming napagitnaan ng katahimikan. Maya-maya, sinadya kong mas yumuko pa sa harapan niya, sabay turo sa galon ng tubig. Halata kong hindi na siya komportable sa tensyong binigay ko sa kanya. Ramon po. Tumango ko sa harapan nito tsaka matamis siyang nginitian. Pwede ba, Ramon? Kung hindi naman nakakaabala sa trabaho mo. Akala ko muli pa tong magdadalawang isip tulad kanina. Pero nagulat ako nang mabilis niyang binuhat ang isang galon ng tubig tsaka tumingin sa akin. Saan po ito dadalhin, madam? Ituturo ko na lang sa'yo kung saan. Tsaka wag mo na akong tawaging ma'am. Ate na lang, okay? Baka naman mas lalo kong tumanda eh. Habang naglalakad sa harapan ito, ay unti-unti na akong nagpapakita ng motibo sa kanya. Alam ko kasing kahit hindi ako mag-effort, ay kusang mapapatulala si Ramon sa akin. Hanggang sa mahuli kong muling nagnanakaw ng tingin sa akin si Ramon. Hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon at ako na mismo ang lumapit sa kanya. Natahimik kaya Ramon? Hindi ka ba naboboard ngayon? Mapang-akit ang boses kong sambit habang malambing na napahaplos sa kanyang braso. Inaamin kong nag-enjoy na rin ako ng mga oras na yun. Para akong naglalaro na may halong excitement. Wala mang kahit isang salitang lumabas mula kay Ramon, pero naaaninag ko sa mga mata nito ang matinding gigil para sa akin. May asawa ka na ba, Ramon? Saglit siyang natauhan at para bang napaisip kung magsasabi ba siya ng totoo sa akin. Mayroon na ate, 6 na buwan na pong buntis ang misis ko, sabi niya. Muntik na tuloy akong mapailing dahil maling lalaki yata ang napili ng mister ko. Saglit akong napaisip kung itutuloy ko ba ang kalokohan namin ng aking asawa dahil para akong tinamaan ng konsensya ngayong nalaman kong nagdadalang tao pala ang misis niya. Pero sa gitna ng katahimikan, "Ano?" sabi niya. Hindi ako nakasagot dahil para akong nabigla sa bilis ng mga pangyayari. Matapos sabihin yun ay wala na siyang imik. Basta't nakatingin lamang to sa mga mata ko na para bang tinatansya niya kung magagalit ba ako o matutuwa. Hanggang sa makaisip ako ng sasabihin. Pwede mo ba akong samahan sa kwarto ko, Ramon? May papagawa ko sa'yo eh. Sa loob ng silid naming mag-asawa, ay isa-isa kong kinalas ang mga suot ko sa harapan ni Ramon. Nalalong nagpabaliw sa kanyang reaksyon. Hanggang sa tuluyang nagpakasasa sa akin ang matipunong construction worker nang buong lakas niya akong buhatin patungo sa kama naming mag-asawa. Halos hindi ko mabitawan
ang pagkakayakap ko sa katawan niya sa sobrang gigil niya sa akin. At alam kong sa puntong yun ay wala nang atrasan. Isa pa, kampante akong labis ang tuwa ngayon at alab na bumabalot na rin sa aking asawa na alam kong nakamasid lang sa amin. Magkahalong emosyon ang tumupok sa akin habang iniisip na nakasubaybay lang sa aming dalawa ang mister ko. Alam kong okay lang sa kanya na halos mabaliw na ang misis niya sa pambihirang pagkakataon na yun. Nang mga oras na yun, tuluyan na lamang akong nawala sa katinuan dahil sa walang kasawaan at kapaguran ng isang construction worker. Sabi ko pa nga sa aking sarili, pinagplanuhan namin tong mag-asawa, kung kaya't mas mabuting enjoyin ko na lang hanggang dulo kesa mabaliw ako sa kakaisip ng tama at mali. Nang mga sandaling yun, hindi talaga ako makapaniwala sa mga nangyari. Para lang akong nananaginip, lalo na nang malaman kong higit pa ang kayang ibigay sa akin ng construction worker na yun kaysa sa aking mister. Napangiti na lamang ako sa kanya nang minsan tong magpasalamat sa akin hanggang sa wala na akong nagawa kung hindi yumakap ng mahigpit sa kanya dahil para akong malalaglag sa kinahihigaan namin sa alapaap na narating. Doon ko rin nalaman na matagal na rin siyang uhaw dahil bawal na sila ng misis niya dahil buntis to. Kaya lubos ang pasasalamat niya sa akin ng mga oras na yun. Maya-maya, habang abala si Ramon sa pag-aayos, ay gumagala naman ang mga mata ko para hanapin ang magaling kong asawa. Pakiramdam ko pa, huli na nang balutin ako ng hiya sa tuwing naririnig kong nagpapasalamat to sa nangyari. Pero humihingi rin ng tawad dahil nagpadala raw siya sa tuksong naramdaman nito kanina. Nang tuluyan nang makaalis si Ramon sa aming tahanan, ay kinalabutan na lamang ako nang lumapit sa akin si Peter, tsaka bumulong. Alam kong nag-enjoy ka, mahal. Natawa na lang ako sa sinabi nito at malakas siyang pinalo sa balikat dahil sa kantsaw niya. Huwag mo nang ipapagawa ulit sa akin yun, ha? Kung hindi, mag-isa kang tatanda. Sa umpisa lang ako natuwa, sa dulo parang wala na. Siguro hanggang sa tumanda kaming dalawa ng aking asawa, ay hindi ko makakalimutan ang kahibangan niya sa akin. Dahil kasi sa kalokohan ng asawa ko, ay nagawa kong puna ng uhaw ng isang construction worker. Pero sa kabila ng lahat, ay hindi nawala ang pagmamahal ko sa aking asawa. Dahil nakumpirma kong wala ng ibang makakapagpasaya sa akin kung hindi siya lamang. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. At maraming salamat po sa mga nakinig.